Huwag na mukha. Huwag na nagpapakita mukha. Yan. Yun o, nakadali. Ito yung mga coin collector dito. Yung mga nalalaglag dito sa kanal. Galing, galing. Gusto ko ito yung mga ganyang... patas lumaban. patas ang laban. Yan ang gusto ko, brad. Diba? Patas lumaban. Oo. May mga nalalaglag yan. Ito yung mga coin collector dito sa... Ayan, marami na pre. Pakita nga natin. Ayan. Yan, shoutout sa mga coin collector dyan. Ayan, na mga kaibigan ko na isa ring coin collector. Ito yung mga tropa natin to. Mga coin collector.